Maswerte tayo dito sa Pilipinas eh. Diba? Ang daming pwedeng itamna. Basta masipag lang. Kailangan po ma-aware na ang tao sa tunay na kahulugan ng virgin coconut oil. Technically, kahit anong kunin mong lemongrass, and hindi mo siya endemic sa Pilipinas, pero dahil tropical country tayo, madali siyang useful. Ang itik Pinas po ay may tatlo pong kulay. Yun pong itim, kaki at saka kayong mangge. Ano po yung mga health benefits ito? Saka bakit po ito yung napili natin? Yung Madre de Agua, isa po siyang halaman na mataas sa protina na pwede nating itanim sa paligid natin. Natutuwa naman na paulitan nyo kami. Dalangin ko din ang patuloy na pagtatagumpay at kalusugan at ang kanyang mga kasama at buong pamilya. Agri Ako Dyan, Season 3. Magandang araw, ako po si Amy Buyco at ito ang Agri Ako Dyan. Ngayong araw, ang makakasama ko po ay ang ating napakagandang veterinarya na si Dr. Corazon Occidental at ang ating dalubhasang veterinaryo na si Doc Sophie De Leon. Hello po! Hello! Agri ako dyan, Amy, sa introduction mo sa akin. Hello po, sir! Magandang hapon sa inyo at sa ating mga taga-subaybay. Magandang araw sa inyong dalawa. Napakaswerte ko naman, dalawang maganda kasama ko ngayon sa programa ito. Ano ba balita? Agri kami dyan. Oo. Tagulan ngayon eh, di ba? Tagulan, init, kasyo, paano ba yan? Yun nga, sir. Buhay ba tayo ng ganito? Okay ba yan sa livestock? Okay ba yan sa mga halaman natin? O paano ba? Tama, sir. Ayan. Transition, init, at saka sobrang ulan ngayong mga araw na to. Tamang-tama ngayong araw na to, eh, meron akong ikukwento sa inyo. Mabuti na lang, hindi pa umuulan. Ay, nakapag-farm visit ako sa isang farm sa Pangasinan, sir. Nitong ating kaibigan, si Doc Abet, at saka ang kanyang consultant na si Ruel. So, ang ganda po ng location. Tanaw siya sa National Highway, pero madadaanan mo ay rice fields. And yung sa kaliwa ay isang maliit na layer farm nila na doon sila nag-start. And then sa kanan naman ay biglang naging commercial. Commercial wow. Na RTL. Cora, saan yun? Saan lugar sa Pangasinan? Mga tarim, sir. After ng Kamiling, may checkpoint na. Tapos ayun na yung kanila. Okay. Kaya, mabuti na lang. Maganda pa yung panahon nung nandun ako. Kaya, ewan ko, naglo-loading sila. Nung susunod na araw daw ay maglo-loading sila. Ayan na nga. Nag-uulan na. So, wala rin akong balita sa kanila. Eh, kayo sir, kumusta? Paano ba yan? Ikaw ba'y namumroblema sa biglang pag-ulan dyan sa farm mo? Oo. Kasi, ang hirap dito, konting ulan, nagbabrown out. Konting lakas ng hangin, may sasabog ng mga transformer. Alam mo ba, Amy at saka Cora, Dr. Cora, may nagsabi sa akin, dapat daw yung mga tree planting, hindi tinatayo sa tabi ng highway. Dahil sa tabi ng highway, nandoon yung mga kuryente. Kapag bagyo, yan ang tinatayo. Nagbablackout. Oo. Tama. Saka isa pa daw doon, Dok, yung ugat daw ng puno, eh minsan sumisira naman doon sa mismong daan. Oo. Tama. Kasi umaangat, kaya sabi nila, pinapatanggal. Kaya meron ako dito minsan nakadadaanan, pinuputol na po nila yung mga puno. Eh, lalo na ngayon din, na maulan, talagang sumasabit-sabit kasi doon sa linya. Yung mga daon. Kaya nga, ang nangyayari, di ba nangyayari sa atin, yung mga produce na mga farmer, kapag may dumambagyo, handon i-chainsaw dahil humarang sa kalye eh. Di ba? Yung biyahe ng mga agricultural product o kahit yung ordinaryong commerce, hindi makapasok dahil nga nag-tree planting, inilagay sa tabi ng kalye. Dapat hindi ganoon. Oo. May mga panahon kasi sir na in-encourage din yan, especially sa mga provincial highway dahil maganda lilim at saka magandang tignan. Eh, tapos ngayon, nagkaroon ng mga ganyang problema. So meron tayo mga guest ngayong araw, makakasama po natin. Sila nga po ay galing dun sa farm na binisita ni Doc Cora. Kaya mamaya makikita din natin yung mga pictures galing kay Doc Cora ng kanilang farm. Abangan niyo po yan. Ito po ang Agri Ako Dyan. Agri Ako Dyan. Agri Ako Dyan. Nagbabalik po ang Agri Ako Dyan. Kasama ko pa rin po si Doc Sophie at Doc Cora at meron tayong mga espesyal na bisita. Doc Cora? Hello din, Ami, at magandang hapon sa ating mga taga-subaybay. Muli ay gusto kong ipakilala ang ating mga guests ngayong hapon na ito. Una, si Doc Albert Te, graduate ng La Salle Araneta University na mula sa Bounty, High Pig, at ngayon naman ay kasalukuyang nasa PAIC, yung breeder farm ng mga baboy. At ang ating pangalawang guest, si Ruel Magcaling. Siya naman ay graduate ng Central Luzon State University at mula sa Foremost Farms at ngayon ay consultant nutritionist ng Greenway Animal Health Corporations. So ayun, itatanong ko sana sa inyong dalawa na bakit magmula sa 2,500 na backyard layer ay bigla namang nag-ship sa isang napakalaking commercial farm na 50,000 capacity ng RTL. Napakahuhusin ng ating mga source person. Pero nagtataka naman ako kay Doc Abet. Sabi mo na ex-bounty, ibig sabihin manok yan. Manok ba yan, Doc Abet, o baboy din? Magandang hapon po, Doc Cora, Doc Sophie, Miss Amy, at sa iba bang nating lahat ng tagakinig. Actually, Bounty Farms, Bounty Fresh po, pero I was under High Pig Department. So sa baboy po ako talaga, ever since. At the same time, ay farmers okay din kagaya nyo. Si Dr. Ruel naman ay more on a nutritionist. Nutritionist naman si Doc, ano, Dr. Ruel? Yes po. Good morning, Doc. Good morning. Magandang araw. Magandang araw po, Doc. Amy, ang ating topic ngayong araw na to ay ang RTL, sir. So, sige, ako mag-uumpisa magtanong. Nung isang araw, ay naging guest din po natin, sir, si Abet at saka si Ruel, kasi nga po ay magka-tandem sila. Pero ang pinag-usapan natin ay ang backyard layer farm nila na isang maliit sa kabila daw ng kanilang isang lugar doon. Nakarating po kasi ako. And ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay yung kanilang bagong pundar na malaking poultry building doon. Ang capacity ay 50,000 intended para sa RTL. So, sir, yun po ang ating topic ngayong araw na to. Eh, ikaw, mayroon ka ding RTL eh. Meron po tayong tinatawag na DOP muna. So, yun po yung day-old pullet, which is yun po yung CCU na pagmumulan po na magiging po siyang RTL. So yung RTL po ay ready to lay. So ito po ay inaalagaan po mula po sa pagka-DOP o CCU, pagkapisa o galing sa hatchery. Ito po ay aalagaan ng 4 months old or 16 weeks old na growing cycle bago po siya maging ready to lay or full-grown layer. Yun po yung terminology po nung RTL. Ibig sabihin, bakit may narinig ako DOC, DOP? Anong pagkakabi ng DOP at DOC? Yes po, magandang tanong po, Doc Sophie. So para po sa ating mga kaalaman po ng ating mga taga-punig o taga-subaybay po, ang DOC naman po ay tinatawag pong day-old chick. Siya rin po ay sisiw, pero po intended po siya para sa meat type or broiler po kung tawagin natin. So yun po yung pinagkaiba po ng DOP at saka DOC. Okay. Yung bang Doc Abet, yung bang DOC, lalaki, babae, at yung sinasabi nating DOP, puro babae ba yun? Paano ba yun? Ganun din po, Doc Sophie. Ang DOP po ay meron din pong nahahalong lalaki o tandang. DOP pa rin po ang tawag dyan. Bagamat pagdating po ng dulo, ay ito po ay ating inaalis at ating kinakal. But meron din pong kapakinabangan ang DOP na lalaki kasi po ito ay ginagamit po natin para pag naglagay na po tayo ng mga babaeng DOP or RTL, naglalagay po tayo ng lalaki o tandang sa bawat corner o sa gitna po ng layer cage para po magkaroon po ng parang tinatawag na natural na pag yung tandang po ay tumilaok, naririnig din po siya ng mga babaeng layer. So parang nabuboost mo yung kanilang pangingitlog in a natural way. Ah, ganoon ba yun? Pero hindi ba unfair? Bibili ka ng DOP tapos may kasamang lalaki? Ang binili mo ay pambabae, kaya nga layer, wala man ng itlog na lalaki. Diba? Yes po, magandang tanong din. Good point po. Bakit nahaluan ng lalaki? Yun po siguro yung tinatawag nating magic na hinahalo na po ng mga nagtagapisa ng manok o yung mga breeder farm na nagbebenta ng DOP or DOC. Talagang hinahaluan po nila ng certain percentage. Sabihin na natin, 1 or 2% hinahalo po talaga nila yung lalaki. Which is malusot po yun. Which is sa side po natin na nag-aalaga, tama ka po, Doc Sophie, tayo po ay lugi na doon kasi hindi po natin siya magbebenta as layer na or RTL. Bagkos siya po ay kal na manok na po siya. Sir, may tanong ako kay Ruel at saka kay Doc Abet. Bakit kayo ay nag-umpisa sa isang backyard layer farms? Eh, bakit nyo naisipang mag-ship ng commercial na RTL? Bali yung farm po kasi nung nabili namin siya August 8 last year. Actually, ang talagang binili ko po din is 50,000 capacity po ng ready to lay or DOP. Apat na building po siya para sa contract growing po ng ready to lay. It so happen lang ho na meron pong backyard nga po na nandun na nakita nyo nga mismo ito, na meron na hong capacity na 2,500. So, that time ho naman, productive naman yung eggs, maganda ho ang presyo. So parang tinuloy ko na lang din ho siya kung ano yung ginawa ng dating may-ari. Which is, na-encounter ko nga ho for a short period of time from August hanggang December last year, napakaganda ho ng presyo po talaga. Talagang kumita po ako. Hindi ko po yun itatago. Talagang kumita po ako agad doon sa span of 6 months. Which is yun nga po, na-tempt ako or natukso ko na mag-expand agad. Kaya nga po ako nagtayo ng isa pang naka-elevate na may dryer type na nga po para to compare. So, nandun na po kasi, built-in na ho siya. Sayang naman kung aalisin ko. Eh, nakita ko na talagang source of income din siya talaga naman. So, sige. Salamat Bago natin pag-usapan yung ibang challenges, baka po pwedeng makwentuhan mo kami ni Doc Sophie kung paano ang paghahanda ng building bago dumating ang DOP. Preparation time po kasi usually po from every cycle to each every cycle. Ang downtime po namin is 1 month. Isang buwan po or 30 days mo ang pahinga ng isang cycle hanggang sa... Linis, disinfection, so, gano'n. Yun po. Ito po ay binubuo po ng dry cleaning muna. So tatanggalin po muna natin lahat ng mga gamit, lalabas sa building. Ito po ay lilinisin separately. Tapos, dry cleaning ko, lahat po. Mga kurtina, ida-dry cleaning din po yan. Yung mga flooring, aalisin po yung mga foreign objects, everything. Pagkatapos po nun, sasarado po yung kurtina. I-sprayan po muna namin ng power spray po namin muna. Ang ginagamit lang po namin dito ay yung parang motor power sprayer na ginagamit lang po sa car wash, which is 1.5 horsepower lang po yan. Para medyo matipid po, hindi po masyadong magastos po sa kuryente. So, lilinisin po yan lahat. Tapos after po nung babanlawan po ng may kasama na hong sabon. Tapos, papatuyuin po siya within 24 hours. I-sprayan naman po namin siya ngayon ng pesticide, which is yung Sevin. Sevin ho, ini-spray namin yung Sevin para ho mamatay muna yung mga surot, yung mga insekto ho na nakasiksik sa mga flooring ng kawayan, mga gilid ho ng mga building, ng kisame. So, ini-sprayan ho namin yun ng Sevin for 24 hours muna uli ho, pahinga. Then, after nun, i-disinfect ho namin siya. Isasarado na ho namin building. But siyempre, unahin muna natin alisin yung manure sa ilalim ho. Once na in-out na ho natin yung mga manok, yung RTL, dapat ho yung ikot, tanggal na ho lahat sa baba yun. Kasi nandun ho yung source ng contamination. So dapat po, first thing foremost, alisin ho muna natin yung mga ipot ng manok. Ganong katagal din nalinis mo na? Talagang okay na. Kailan mo loloadan siya? Yun po ay nakadepende po sa forecast po ng ating partner. Yung po naglo-load po sa atin ng DOP. So normally ho, pagka normal ho ang sitwasyon ng merkado o market ng RTL, normally ho isang buwan, napo-forecast na ho niya sa akin. Halimbawa, hinarvestan po niya ako ng, let's say, July. So September ho, loloadan na niya ako. So yung August ho is preparation time. So normally isang buwan lang ho talaga, niloloadan na. So nakapahinga na ano ha, nakapahinga ng gusto yung brooder eh, di ba? Ang tawag ba doon, brooder house ba 'yon o paano ba 'yon? Yes po. Brooding box. Yes po. Hini-prepare na rin po natin yung brooding box after po mag-totally cleaning na po or mag-disinfect. Hini-prepare na po natin yung brooding box. So yung palang breed, eh depende. Yung breed ng RTL mo, eh depende dun sa supplier, Doc Abet. Yes po, Doc Cora. Depende po kung saan po naka-forecast po yung partner po natin, yung contract partner po natin, o tayo mismo. Kung saan po tayo nakabili ng DOP, sila po magsasabi sa atin kailan po available yung CCU. So doon po tayo magpo-project, kailan po tayo nakabakante, kailan po natin dapat bakantihin yung ating building. Nabanggit ni Doc Abet na may iba-ibang klaseng lahi. May particular ba, Dr. Ruel, yung sa nutrition, yung ilan ang grams ang kakainin nito, and so on, or may ibang nutritional specs pa ba ang bawat isa, na bawat breed? Thank you po, Doc Sophie, sa magandang tanong po. So, yun po, sa market po, marami po tayong klase ng manok or mga layer chickens na available. Isa sa mga pinakasikat niya po ay yung decalb. Ngayon po, then we have the high sex. Yun po. Nagre-range po siya, Doc, na iba-ibang klase po ng breed. Merong kumakain lang ng 90 grams per day hanggang merong kumakain din po ng 110 grams per day. So iba-iba po ang kapasidad nila. Meron pong malalaking manok. Tendency po, mas malalaki po yung pinoproduce nila na itlog. At ang kabila po nun, mas maiksi naman po yung oras nila o yung panahon nila na mangingitlog. Meron naman po na mga lahi na medyo maliliit yung itlog nila pero mas mahaba naman po yung panahon na mapapakinabangan natin sila o umiitlog sila. So iba-iba po ang klase, ganyan din po dun sa performance nila, kung paano sila magpo-produce. Dinidesign din po natin kung ano yung ipapakain nila base po sa requirements po nila. So may kanya-kanyang ugali yung mga kanya-kanyang breed, ano ha? Ikaw, sa experience mo, saan kikita? Dahil siyempre may nabili mo na yung puhunan mo ng DOP, malaking bagay eh, yung pigs eh. Ilang kilo ba kinakain ng DOP hanggang maging 16 weeks naman siya, RTL? Yes, Doc. Yun po, ang isang manok, Doc, kung i-average natin, kung 0 to 16 weeks po, usually po, pag 0 to 16 weeks, Doc, magsisimula po tayo sa tinatawag natin na chick booster. Meron din, magkakaroon tayo ng starter, then grower. Then po, tinatawag natin na prelay o yung mga nasa 16 to 18 weeks na po siya. Yun na po yung ibibigay natin, prelay bago siya mangitlog. And then meron din po tayong pag nangitlog na siya, so yung layer feeds na po. So depende po sa iba, merong dalawang klase po ng layer feeds. Merong layer 1 and layer 2. So, merong mga program po na nagle-layer 2 after nung peak production or yung post-peak na po. So, nakadepende po kung paano sila, kung ano yung ibibigay po natin. Pero lahat po yun ay nakadesign base dun sa kung ano po yung edad nila and then yung requirements po nila. Kailan ka kakambyo? Kailan ka magsiship? At saka, nagtatransition ka ba? Ang recommended mo ay sa nutritionist? Doc, sa pagdating po, Doc, dun sa transition po, every stages po, for commercial scale po, hindi na po, Doc, dahil medyo laborious po siya, Doc, in terms dun sa paghahalo pa po ng feeds. So, yes, Doc Sophie, to add dun sa sinasabi ni Sir Ruel, yes, normally po ako in practice, we do shifting. Kasi nakikita ko po, napakalaking bagay po na from one type of any ration to another type of ration, kailangan po talagang meron tayong gradual mixing or transition mixing because magkakaiba po kasi yung size ng particles ng chick booster, chick starter, chick grower, chick finisher, and talagang magkakaiba po yung granule size niya. So, in terms of pagdating po sa bituka ng manok, yun po yung minsan pwede mag-cause po ng health problem like intestinal problem o biglang pagdumi po ng mga alagang manok. So normally ho, ginagawa namin is 4 days. So nag-start po kami from 75 to 25, 50-50, then 25-75, then 100%. Yun po yung rule of thumb po namin sa transition mixing. Okay, then ang tanong ko lang, Doc, is ilang araw o gano'ng katagal kakain ng booster? Gano'ng katagal kailan naman si-ship sa starter, and then kailan si-ship sa grower, and so on. Normally, pinapakain lang ho namin siya ng 1 week na booster. Pagdating ho ng CCU, galing po sa hatchery, diniliver ho sa amin, booster ho siya for 1 week. Then after 1 week, magka-transition po siya to chick starter. Then after 30 days po ng chick starter, mag-ship po siya into chick grower for another 60 days. Then after po noon, hiniser na ho derecho. Minsan ho, hindi na kami nag-grower. From chick starter, hiniser na ho derecho. Depende ho sa sitwasyon ng manok. Ulitin natin, 1 linggo ka lang na booster, tapos starter. Gano'ng katagal nga yung starter? 30 days po. 30 days po. 1 month. 30 days, tapos chick grower ka ulit, 30 days. Chick grower, aba. Bakit, Dok, nakikita ko kinakalan daw ilawan o kinakalan, patayin na yung ilaw. Anong relasyon ng ilaw? Yes po, good point din po. Actually, may tinatawag po tayong lighting program o yung pagpapailaw po sa kanila. Normally ho, from day old, from brooding bakso, normally hindi ho natin pinag-iilaw yung buong building. Kasi yung ilaw, nandun ho sa loob ng brooding box kasama ho nung gas brooder na tinatawag o yung LPG gas brooder. So normally nagbo-brooding ho kami from day 1 hanggang 7 to 10 days maximum. Depende rin ho sa dating ho ng sisiw kung ito ho ba ay class AA, class A, class B o nahaluhan ho ng ibang class. So doon ho nakadepende ho yung brooding period. Normally, on the standard, pagka ang CCU ay class A, kaya ho na niya ng 5 to 7 days, tapos na ho ang brooding. So, nilalabas na ho natin siya sa brooding box. So, doon na ho papasok yung lightning program na tinatawag na sinasabi nyo kanina, Doc Sophie, na bakit ho pinaiilaw yung buong building. So, number 1 is para ho maliwanag, para makakain sila ng maayos o makatuka sila ng maayos. Kasi kung madilim ho, mahihirapan ho silang kumain, lalo na sa gabi. Siyempre sa araw po walang problema given po yung sunlight eh. So normally ho ang lightning program natin is mostly sa gabi ho talaga. Tapos ang lightning program ho namin based sa amin sa sarili program namin, naglalas ho siya hanggang mga 90 days. Dire-diretso ho yun, 24 hours ho yun. Tapos after ho nung 90 days, nag-gradual na ho kami nun. Binabawasan na namin siya to 12 hours. Tapos unti-unti na ho, pinapatay na namin siya. Every 8 hours na lang. Hanggang mabenta. Hanggang ma-harvest po siya. Continuous, Doc Abet. Simula nang naglagay ka ng ilaw hanggang 90 days may ilaw na full-time ang ilaw magdamag. Ganun ba? Yes po, Doc Sophie. Yes po. Parang ma-boost din po yung reproductive system nila. Okay. Parang may effect din po yung lightning program. May follow-up question ako. Ayan, natapos na tayo sa brooding, sa preparation, and then sa feeding program. Paano na naman yung vaccination at saka medication program natin? Ikaw ba ang nag-manage nun? And pwede bang malaman? Actually, yung vaccination program, Doc Cora, Doc Sophie, Miss Amy, sa lahat ko na nakatagapwinig, actually yan ho ay nakabundle na. Kung kayo ay contract grower po ng isang company, ng breeder, sila po nagpo-provide ng program. Kasi alam po nila kung ano po ang kinakailangan o pangangailangan ng kanilang CCU sa certain area po. Meron po tayong tinatawag na meron po silang sinasabi na merong high-risk area. Depende po kung ito po ay nasa North Luzon, South Luzon, at saan po dadalhin yung end product po ng ready-to-lay. Kung sino po ang biyahero nyo, sino ang buyer nyo, doon po nila tinitailor kit o tinitailor-made yung vaccination program. Kasi bawat area po may kanya-kanyang disease challenge. So sa case ko po, yun nga po, sinabanggit ko na 16 vaccination program po kami. Nag-i-start po kami from day 3, natatapos po kami at day 92, more or less, nandun po yung vaccination namin. So almost every 2 to 3 days po may bakuna po kami. Wow, ang dami! Sabi mo, yes, 16 na bakuna, 16 na linggo. Almost, weekly yan ah. Yes, hindi ba masyado namang stress yan? In a way, Doc Sophie, stress po talaga. Kasi kailangan po natin siyang hawakan isa-isa. Not like kung yung bakuna po ay through water lang. Meron naman po talagang bakuna na inahalo lang mo sa tubig, ipapainom mo lang. But mostly po ay intranasal. Eye drop, tako sa mata. Opo, isa-isa po yan. At meron din po tinatawag na wingweb, yung sa pakpak po sinasaksak. Meron din hong sa breast, sa pityo. Meron din po. So, yes po. So, isa-isa po talaga yon. Isa-isa po huhulihin yun. Nakukuha na po ibang-iba sa baboy eh. Yan pala eh, kung magbabakuna ka lalo kung papatakan sa mata, sa wingweb, at saka yung sa breast niya, kinakalaan gabi, hindi pa pwedeng hapon na lang yan. Bakit gabi? Bakit gabi, Doc? Ayan. Doc Albert, sagutin niyo po yan sa ating pagbabalik. Ito po ang Agree Ako Dyan. Agree Ako Dyan. Nagbabalik po ang Agree Ako Dyan. Okay, Doc Albert, naputol ko yung dinidiscuss kanina tungkol sa vaccination. Ang tanong po ni Doc Sophie, bakit hindi ginagawa sa umaga ang pagbabaksin? Tapos ngayon ko lang nalaman na ganun pala kadami at mano-mano pala ang vaccination. Meron sa mata, meron sa pakpak, meron sa breast. Naku, napaka-trabaho pala niyan. At maselan. Yes po, muli po, magandang hapon po sa lahat ng ating tagapakinig. Magandang hapon, Doc Cora and Miss Amy and Doc Sophie. Yes po, ang pagbabakuna po ng manok ay talagang medyo, sabihin po natin, laborious na parte po ng pag-aalaga ng DOP or RTL. Dahil nga po ito ay merong 15-16 vaccination program for one cycle. So meron po tayong yun na nabanggit po na po kanina, through intranasal, through eye drop, through water, and through wingweb, and through breast. So, normally ho, nag-i-start ho kami ng maaga. Kasi bakit po? Pag hindi po nag-i-start ng maaga, hindi po matatapos din ng maaga. Kasi pag inumpisahan po ang pagbabakuna sa isang ulo, kailangan po matapos siyang lahat. Hindi po pwedeng iwanan o babalikan mo bukas o mamaya. Kasi yung tinimpla mo kong gamot o yung bakuna, kailangan po ito ay may duration o may tinatawag pong certain period of time na kailangan makonsumo natin siya. Or else po, ito po ay mamamatay. Lalo na po kung ito ay live vaccine o live virus na ini-introduce po natin po sa katawan ng manok. So pag tayo po ay lumagpas doon sa duration period na kiniklaim po ng particular vaccine brand, possible po, imbis na tayo ay nag-prevent ng virus or bacteria doon sa bakuna, ito po ay nag-create pa ng problema doon sa manok. Kaya po talagang kailangan pong matapos siya in a certain period of time as much as possible, mas mabilis po. But yun nga ho, based on experience, doon po sa aming capacity na 50,000, dapat po matapos siya. Actually, hindi naman siya tinatapos in one day, which is hindi ho kaya. Per building po ang nangyayari. So, 15,000 per day, matatapos po ng 3 araw yung vaccination. So, kaya maliwanag ko kanina, minsan every 3 days o 5 days may bakuna uli kasi nakapahinga na ng ilang araw uli yung unang building na binakunaan mo, magbabakuna ka na uli. Yung building nakapagpahinga pero yung nagbabakuna tuloy-tuloy siya. Yes po. Yes po, correct po. Opo, so ilang tao ang kasama mo dyan pag ginagawa natin yun? Kasi 50,000, dami yan. Actually, Miss Amy, yan, maganda pong tanong yan. Ratio and proportion po ng tao sa pag-aalaga po ng ready to lay. Sa akin po, doon sa 15,000 capacity ko po, 2 tao po ang ginagamit ko. So, meron po akong 4 na building, 3 15,000, so that is 6 na po. Tapos meron akong isang 5,000, isang tao lang po yun. So, total in all po, 7. And meron po akong backup na isa para in case of emergency na meron pong nagkasakit, nag-day off, o may emergency, meron po magpipiliin o reserve. Reserve po na isang backup na papalit. Yes po. At tanong po naman po kay Dr. Ruel, bali 8 doon. So doon sa ano kasi 'di ba, alam ko po inoobserbahan talaga yung mga manok eh para makita natin kung may mga sakit. Paano po ba natin malalaman kung malusog ang ating mga RTL? Yes, ma'am. Thank you po. So, yan. Isa nga po sa pinakamahalaga, ma'am, kasi kailangan healthy yung RTL natin kasi siya po yung pundasyon kung ano yung i-deliver ng mga layers na po natin. So, napakahalaga po ng health condition ng mga manok natin prior dun sa maging layers po sila. So, number 1, titingnan po natin kung active sila, kung active and alert, kung masigla sila, or yun, isang indication po yun, and then yung balahibo nila. So, kailangan makinang or shiny and firm yung balahibo po nila. So, and then also yung kulay nung comb or yung mga tinatawag natin na palong, kailangan reddish po ang kulay nila, bright colors yung kulay ng mga comb o yung mga palong na tinatawag natin. So yun po ang pinakamadali nating makita kung masasabi natin na healthy yung alaga po natin. Hindi ba ang isa sa pinakamalaking batayan ay ang timbang on a weekly basis ng RTL? Opo, Doc. Actually po, yun nga po, may sinusunod din po tayong timbang na kailangan for this week po. Ito yung dapat na matarget natin on the average. Ito dapat yung timbang nila based doon sa edad po nung alaga natin. But given po na nahihit natin sila, Doc, or nakukuha natin yung tamang timbang nila, at isang indication nga rin po, yun nga po yung mga parameters para makita natin yung healthy po yung flock po natin. Follow-up question kay Abet at saka kay Ruel. Ayan, given na swak sa edad at saka sa physical sa timbang, sabi nga ni Sir. Yung mga iba pang senyales na malapit na siyang ibenta. Yes, Doc. Ma'am, yun nga po. Una-una yun, sa edad niya po. Kunyari, halimbawa, 16 weeks po yung target natin para ma-i-out natin yung masabi natin na handa na yung layer natin. So, hindi lang po tayo magbabase sa edad. Makikita rin po natin. Ang mahalaga nga rin po, ma'am, is yung timbang po. So, kung halimbawa po, umidad sila na 16 weeks pero medyo mababa po yung timbang nila. So, pwedeng factor din po na hindi pa sila handa para maging layers po. So, pwede natin i-adjust po ng kaunti. Paging pa po natin sila ng kaunting timbang or vice versa po. Iyon po yung sa akin po. Dagdagan ko lang din po yung sinabi ni Mr. Ruel. Normally po kasi ang target po natin sa ready to lay at harvest is around at least pinakamaliit po at least mga 900 grams pero ang ideal po is 1 kilo and above. Yun po talaga yung pinatarget po ng mga customer natin sa ready to lay. Siyempre knowing po kung tayo po yung bibili ng ready to lay, siyempre gusto natin fast grown o mas mabilis po talaga o mamigat po yung timbang, which is may iba po dyan umaabot na ng 1.1, 1.2 at 16 weeks. Pero yung iba ho ay less than 1 kilo. Kasi siyempre, rule of thumb naman ho talaga, parang kamay po natin yan. Meron po talaga naiiwan na medyo mga nababansot na tinatawag natin. So, yun po talagang merong behind. So, yun po yung medyo naiiwan. But at the end of the day po ng harvest kasi, kailangan po siya lahat ma-out sabay-sabay. So, nangyayari din po doon ay parang nami-mix na lang natin siya. Naihalo na lang natin siya doon sa malalaki. But ideally po, siyempre gusto natin mabigat yung timbang. Para kung na-reach po natin yung tamang timbang ng mas maaga, like sinasabi nga ni Sir Ruel, maggumana ho yung magandang nutrition ng feeds. Kasi kung hindi ho niya na-attain yung tamang timbang sa tamang edad, may problema po yung nutritional ng feeds. Medyo or yung management aspect po ay may problema or nagkasakit po yung mga ating alagang mga manok. Halimbawa, Doc, tumamlay o nabasa dahil lalo ngayon ano, nagbababagyo at medyo na-stress or na bumawas ang timbang, hanggang kailan pwedeng habulin yung timbang? Kasi kinakailangan maghabol ka mo sa timbang eh. Hanggang kailan pwedeng humabol sa timbang? Yes, Doc Sophie, magandang salamat sa magandang tanong. Normally, Doc Sophie, talagang normally ginagawa ko natin, nagtitimbang ko talaga tayo weekly. Bakit po natin ginagawa yun? Kasi para mag-gauge po natin kung yung ating feeding program at yung ating feeds na pinapakain ay nakukuha po ng mga flocks o ng mga manok yung tamang ideal weight po or a certain age po niya. From that time po na malaman natin na behind na po tayo sa timbang, makakapag-adjust pa po tayo kung kailangan natin dagdagan yung average daily feed intake ng bawat isang manok araw-araw. So, mahahabol pa rin po natin siya pagka ganun po ang ating ginawa. Pero kung tayo po ay hindi nagtitimbang o nagsasample weighing, at least sabihin na natin at most every other week or twice a month o once a month, medyo madedelay na po tayo doon. Hindi na po natin masyadong mahahabol siya. Kasi natural naman sa mga manok yun lang makakain niya sa isang araw. Makakahabol ba? Halimbawa eh 2 months old, eh meron ka pang 2 buwan, dahil 16 weeks eh, no? Makakahabol pa ba siya na sa timbang? At anong pamamaraan ang gagawin natin para makahabol sa timbang? Yes po, may tendency po mangyari yun, Doc Sophie, na talagang medyo, let's say, nabigyan po tayo ng manok na hindi class A, which is marami yung class B or class C. So, yun po, pagkatapos po ng brooding, pag kinalat na po natin yan, makikita na po natin yung merong naiiwan. So, ang una po natin gagawin doon is, kailangan isorting po natin yung maliliit. Pagsamasamahin po natin yung medyo mga labansot, para po yung pakain po sa kanila ay mai-prolong natin. Mai-prolong po natin yung mas masustansyang pagkain kaysa doon sa hindi masustansyang pagkain. So, medyo magdadagdag lang po tayo ng additional cost in terms of nutritional. Kasi nga ho, dahil gusto natin makahabol nga ho yung timbang ng manok. Which is nangyayari po talaga yun in actual farm practice. Napakaganda bang pagkakitaan ng RTL at saka marami pang ibang takeaway message? Yan po. Para po sa lahat ng mga gusto pong nakikinig po and then mga gustong mag-venture sa RTL business po. So, number 1 po na may advice po natin is to study po talaga yung papasukin na negosyo or yung in terms na sa RTL business po. So, once na napag-aralan naman po natin mabuti, napaghandaan natin mabuti, yung papasukin natin na pag-aalaga ng RTL. So, profitable po siya and magandang pagkakitaan niya din po ang RTL business. Dali, yes po, Doc. Meron bang negosyo na hindi nalugi? Anong chance ang malugi? Apo, Doc. Usually, Doc, lahat naman po ng business talagang may risk po talaga. So, kasama po talaga yan. Kaya, yun, kailangan din po talaga natin paghandaan. And then, based sa scenario po natin ngayon, so marami pong based on observation ko sa industriya po natin. So, for the last year po, so medyo maraming naging, let's say, na naingganya. Dahil due to sa ASF po. So more nagpuro manok, nagpuro layer. So medyo yung mga trigger happy na tinatawag natin na Me Too, na nainggan niya lang kasi kumikita sila but without proper knowledge po na pag pinasok nila yung ganong negosyo. So kaya medyo marami pong lugi, but sa prediction po talaga, Doc, kung normal po yung ano, dahil magka-calve din naman po yung mga nag-aalaga ng layer, so may market pa rin po talaga, Doc, yung mga RTL na growers po. Yan. Eh, si Doc Albert naman. Yes po, yun po. Siguro sa akin po, take home message ko is yung yes po, lahat naman ng business nga ho na nabanggit ko na rin sa first episode na merong up and down po talaga na tinatawag. Wala naman pong puro up, wala rin puro down. So it's a matter po kung talagang passion ninyo na maging agri-business farmers kayo, mapamanok, mapababoy, talagang meron noong time na may lugi, na madali rin hong malugi, lalo na kung hindi nyo muna inaral yung inyong papasukin business. So, kailangan po, gumawa muna kayo ng feasibility study. Alamin nyo, saan po ba ninyo ima-market ang inyong end product? Malaki po ba ang population challenge ninyo doon sa area kung saan po kayo maglalagay ng inyong business? Kasi malaki po ang impact po nito. Lalo na kung malapit po kayo sa mga commercial layer farm na malalaki, definitely ho, number one challenge nyo na ho yun in terms of price na kinasabi nga po kanina ni Doc Sophie. So, hindi ho biro-biro. Pero in a way ho, on the positive side, yun na ho, sinishare ko based on my experience, 1 year na ho ako nag-grow, nakachempo ko ng per cycle ko, which is maganda naman. Pero itong cycle ho na to, medyo nag-esek-esek pa ho ako kung itutuloy ko or hindi. Kasi sa ngayon ho, talagang negative, nasa negative side ako. So, paano kung nasabing negative side? Meron ho akong mga old flax na nangingitlog, which is normal. Kaya pa hong lumaban doon sa presyo. Current prevailing price ho ngayon na mababa. Still, kaya pa ho niyang itawid. E paano ho yung mga bata ko na 2,500 na kumakain pa ho sila ngayon na hindi pa ho productive kasi bata pa. So definitely ho, negative na yon. Kasi ginapatuka mo araw-araw, wala namang itlog pa. So negative side ho yun. So mag-iintay pa ho yun ng at least 1 to 2 months bago maging productive. So hindi ho natin ma-project. Sabi nga ni Doc Sophie, based on ano, hanggang December pa yung low side ho ng presyo ng table eggs. So yun, let's see. Wala hong makakapagsabi. So sa akin ho, yun na, projection ko na lang and lakas ng loob and risk taker and gut feel. Yes po. Yun po. Marami pong salamat sa pag-iimbita nyo sa amin. Thank you and good luck sa hanap buhay. Opo. Eh, tayo naman dito sa programa natin. Gusto ko sinabi ni Doc Albert na dapat talaga may passion ka at pinag-aralan mo. Hindi basta-basta sasabak ka eh. Kasi mahirap po yan. Isipin natin yung puhunan nilabas natin. Kailangan po talaga. Negosyo yan. Kailangan bumalik. So, yan. At maging risk taker po tayo, yan. At alamin mo din kung ano yung laban na yung papasukan. Ito ay isang laban nga. At, sir, maraming salamat po, Doc Ruel and Doc Albert, sa pag-share nyo sa amin ng inyong mga kaalaman. Ang dami ko pong natutunan dito sa episode na to, lalo na tungkol dun sa vaccination. Akala ko yung vaccination, ganun-ganun lang. Eh. Napaka, ano pala, matrabaho. Complicated. Opo, komplikado. Pero buti maganda yung pagpapaliwanag ni Doc Albert. Kaya maraming salamat po. And Doc Sophie, Doc Cora, salamat din po sa pagsama. Hanggang sa muli, ito po ang Agri Ako Dyan. Agri Ako Dyan.